engkanto, multo, tik-tik, aswang. Mga karanasang hango sa tunay na buhay, mga kaganapan na mayroong basihan. Bago ko simulan ang kwento, ay dalangin ko sa Panginoon, bigyan tayo ng proteksyon, lakas, at yakapin ang mga taong nagdurusa. In nomine Jesu Christi. Amen. Magandang araw o gabi sa inyo, Sir Alex. Akong muli si Kabalyero, at ito ang aking ikalawang kwento. Karanasan ito ni Leonora, at nangyari, matagal ng panahon ang nakalilipas kung kailan siya ay 9 na taong gulang pa lamang. Bakasyon ng mga panahong yun, tapos na ang pasukan sa paaralan. Naisipan ng kanyang mga magulang magbakasyon sa lugar ng tatay o sa lolo at lola ni Leonor. Nang sa gayon, ay madalaw na Manila ang mga ito. At nang makapunta rin ang nakakabatang kapatid ni Leonor, na 6 na taong gulang pa lamang ng panahon na yon. Hindi pa kasi ito nakapunta roon. Hindi pa nakikita ng lolo at lola dahil may iniiwasan sa lugar. Matatagpuan ang probinsyang ito sa Visayas. Hindi ko na lang babanggitin kung saang lugar doon bilang respeto sa mga taong naninirahan. Buong pamilya silang nagtungo sa naturang lugar. 4 ang bilang nila, mga magulang ni Leonora, siya, at yung nakakabatang kapatid. Pagdating doon, namangha si Leonora sa kanyang mga nakikita sapagkat napakalawak ng mga palayan at maisan at ang daming tanim na prutas sa paligid ng bahay ng lolo at lola niya. Sa sobrang ganda ng tanawin, matapos makapagmano sa lolo at lola ay agad nagtungo si Leonora kasama ang nakakabatang kapatid sa labas ng bakuran upang pagmasdan ang napakagandang tanawin sa paligid. Simple lang ang bahay ng lolo at lola niya, tipong nakikita natin sa mga probinsya. Kalakat ang dingding, awid ang bubong at tawayan naman ang bintana, kaya naman malamig at presko kahit tirik ang araw. Sa una at pangalawang araw nila sa baryo, sa bahay ng lolo at lola, lugar kung saan ipinanganak at lumaki ang tatay ni Leonora. Masaya ang mag-anak dahil maraming nakilalang mga bagong kaibigan at kamag-anak. Nagkakamustahan, salo-salo ng mga pagkaing nakalapag sa mahabang mesang may sapin ng dahon ng saging sa labas ng bahay. Tapos ay may nagiinuman pa ng tuba. Masayang-masaya ang mga bata dahil marami ring nakilalang mga bata na lahat ay masiyahin at mababait. Ngunit sa pangatlong araw, dito nangyari ang karanasang hinding-hindi malilimutan ni Leonora. 2:00 ng hapon, nag-aya ang tatay niya na puntahan ang bahay ng kapatid nito sa kabilang sitio dahil hindi pa nito nalalaman na dumating silang mag-anak sa lugar. Malapit lang naman ito mula sa bahay ng lolo at lola. Wala pang 1 oras ay mararating na. At habang naglalakad, hindi mapigilan ng bata na magtanong sa mga magulang kung bakit magkakalayo ang agwat ng mga bahay sa lugar na yon. Sagot ng tatay, ganun daw talaga roon kasi malawak ang bawat pag-aari ng lupa ng mga taong nakatira roon at meron mga taniman na mais at palay, kaya ganun. Hindi ba masungit ang mga tao rito, tay? Hindi naman. Mababait sila, anak. Kahit magkakalayo ang mga bahay rito, magkakalapit ang loob ng mga tao. May malasakit sa bawat isa. Kita nyo naman pagdating natin, di ba? Dinalhan pa tayo ng mga prutas. Oo nga po, tay, no? Mababait ang mga tao rito, anak. Mababait ang kapitbahay ng lolo at lola mo.
Maya-maya noon ay may nakikita silang maraming tao nagtulong-tulong sa paglipat ng isang bahay. Unang beses makasaksi ng mga bata ng bayanihan, kaya napahinto talaga ang mga ito at namangha sa ginagawa. Animoy mga langgam lang, tulong-tulong sa pagpasa ng malaking bagay para ilipat sa ibang pwesto. Sasali pa sana ang kanyang tatay kaso may pupuntahan nga sila nun. Pagdating naman sa unahan, may natatanaw silang kabataan sa labas ng isang kubo, tabi ng maliit na daanan ng tao. Masayang naglalaro habang ang iba ay naghahabulan at ang iba naman ay nakabang sa may pintuan. Ang kubo pala na yun, silid para sa palabas o sinihan sa probinsya na may bayad gamit ang VHS player. Malapit lang ito mula sa bahay ng lola ni Leonora. Wala pang 20 minuto, mararating na. At sa kadahilan ng masayang-masaya na naglalaro ang kabataan, naisipan ni Leonora na magpaiwan dun total. Malapit lang naman yun. Tugon ng mga magulang. O sige, dito ka na lang muna Leonora. Dadaanan ka na lang namin mamaya. Sige po tay, nay. Manunood din po ako ng sini dyan. O eto, pambayad mo. Bumili ka na lang din ng pagkain sa tindahan kung magutom ka ha. Opo nanay, salamat po. Umalis na ang mga magulang ng bata kasama ang kapatid habang siya na may nakipila na rin sa mga kabataan na nag-aabang sa pagbukas ng munting sinihan. Matapos ang palabas, lumabas na ang mga bata at naglaro. Makaraan ng ilang oras noon, hindi pa dumarating ang mga magulang ni Leonora. Alas 5 pasado na ng hapon, nagsara na ang sinihan at nagsiuwian na rin ang kabataan. Kaya nag-iisa na lang siya na naghihintay sa tabi ng daan. Dumidilim na ang paligid. At dahil wala pa rin ang mga magulang, nagpasya na siyang umuwi mag-isa sa bahay ng lolo at lola. Nag-aalala na rin siya noon na baka kung ano na ang nangyari sa kanyang mga magulang kasi nga ilang oras na ang nakalipas ay hindi pa rin dumarating. Ang bilin kasi sa kanya eh, babalikan agad. Kaso magdidilim na kaya, nagpasya na siyang umuwi. Bahala na, uwi na ako. At habang naglalakad, napansin ni Leonora na parang kanina pang may nakatingin sa kanya sa likuran. Ngunit nang lingunin ay wala naman siyang makita. Makalipas ang ilang minuto, madilim na nga ang paligid kaya naman. Nagmamadali na ang bata sa paglalakad. Ang tanglaw niya sa daan, maliwanag na sinag ng buwan. Ilang sandali pa ay may napansin siyang malaking ibon na lumilipad palipat-lipat sa mga puno sa likod na tila ba sa kanya'y nakabuntot. Parang uwak lang pero malapad ang pakpak nito. Natakot si Leonora pero pinipilit ang sarili na kumalma. Kahit kumakalabog na ang dibdib, dinig bawat pintig. Sinasabi na lamang sa sarili, huwag mag-alala dahil malapit nang makarating sa bahay ni Lola. Pilit nilalabanan ang takot ngunit ang totoo nun ay nanginginig na ang katawan niya. Tuloy-tuloy lang siya sa paglalakad at nang lingunin ulit ang ibon, hindi na niya nakita. Hindi napansin kung saan napunta, kaya napabuntong hininga ang bata at kahit papano nun ay nahimasmasan siya. Medyo malapit na ang bahay ng lolo at lola. Pagdating sa may kawayanan, kita niyang tila sumasayaw ang ibabaw na bahagi nito kahit wala namang hangin. Diretso lang si Leonora at nagmamadali na. At nang dumaan na sa tapat ng kawayanan, may narinig siyang huning malakas at nakakapanindig balahibo.
sa pagkagulat ng bata ay bigla siyang napatingala. Kitang-kita ni Leonora ang napakalaking itim na ibon sa itaas ng mga kawayan na nakatitig sa kanya. Gulat na gulat at labis siyang nasindak dahil iba umano ang hitsura nito. Lumiliwanag ang mapupulang mata. Mayroong mahabang tuka pero ang ulo nito ay kakaiba. Maihahalin tulad ang figura sa isang tao na halos hindi kumukurap nakatitig sa kanya. At halos hindi naman siya makakilos nang titigan niya ito. Pero nang marinig niya ang boses ng lola sa malayo na nagsasalita, doon na siya nagkaroon ng lakas loob kung kaya. Walang kung ano-ano. Tumakbo na si Leonora ng matulin na papunta sa bahay ng lolo at lola niya. Tuloy-tuloy ang takbo ng bata kahit hingal na hingal na. Natalisod pa sa nakausling bato sa daan. Dali-dali namang tumayo at nagpatuloy sa pagtakbo ng walang lingon-lingon. Sa sobrang sindak ay hindi na niya namalayan ng mga sandaling yon. Naiwan na pala nito ang isang tsinelas. Nang malapit na talaga sa bahay ng lola, dun pa lamang siya umiyak at sumigaw na may aswang. Kaya sinalubong siya ng kanyang lolo at lola at agad na pinapasok sa loob ng bahay. Sa awa ng Diyos, sa ilang minutong pagtatakbo na may nakasunod na aswang, ay nakarating naman siya ng ligtas. Niyakap si Leonora ng kanyang lolo at lola. Sobrang alala ng mga ito dahil akala nila kung ano na ang nangyari sa bata. Namumutla kasi ito, nanginginig ang buong katawan sa takot at umiiyak pa. Na kung bakit mag-isa na lang umuwi, nakasama naman ang mga magulang nang umalis. Na paano ka, apo? Oy, Diyos ko. May malaking itim na ibon po, lola. Mapula ang mata. Nakasunod sa akin pag-uwi ko kanina. Nasaan ba ang nanay mo? Ang kapatid mo? Lola, nagpaiwan po kasi ako kanina sa sinihan. Eh, bakit naman? Kasi marami pong bata roon. Gusto ko manood ng palabas tulad nila. Pinayagan naman po ako nila mama. Sabi dadaanan lang pag-uwi. Eh, dumidilim na wala pa sila kaya umuwi na lang po ako. Ay, Diyos ko na batang ito. Hindi mo dapat ginawa yun. Naghintay ka na lang sana roon. Eh, ako na lang po mag-isa eh. Umuwi na yung mga bata. Tsaka mahiya naman po ako sa may-ari ng sinihan. Ay, Diyos ko. Niyakap na lamang ng lola ang apo. Sa takot, halos hindi bumibitaw si Leonora sa pagkakayakap sa lola nito. Nang maya-maya noon, naririnig nila na paparating na ang mga magulang ng bata. Kasi nagtatawag ang nanay at tatay kahit malayo pa. Sinalubong naman ang mga ito ng lolo at kinausap na kung bakit iniwan ang bata. Yumakap sa nanay si Leonora habang umiiyak sa sobrang takot sa kanyang naging karanasan sa daan pa uwi. Kinuwento niya sa nanay at tatay ang nangyari. Ang lola naman ay napagsabihan ang mga magulang ni Leonora kasi bakit daw mag-isa na lang itong umuwi. Pabalik ng bahay. Alam naman daw ng tatay na ang lugar na yon ay may bantog na aswang. Paano na lang daw kung inabutan si Leonor sa dilim ng ibon na yon at kinuha sa daan? Walang makakaalam buhat ng wala talagang katao-tao yung daanan doon sa mga ganoong oras. Dagdag na sabi ng lola ni Leonora, meron daw silang kapitbahay doon na aswang na bagaman, hindi naman na nga ano ng mga kabaryo, ay hindi pa rin pwedeng mapagkatiwalaan lalo na sa mga bata na bago sa kanilang paningin. Na baka hindi lang nalalaman ng mga tao, may ginagawa pa rin silang kasamaan. Hingi naman ng hingi ng paumanhin sa nanay at tatay ang dalawa. Dahil akala ng mga ito,
maghihintay lang ang bata sa sinihan. Napasarap daw kasi ang kanilang kwentuhan, kaya dumidilim na nung sila'y makalisan. Akala nila'y maghihintay lang si Leonora sa sinihan kaso ang hindi nila inasahan, nagsasara pala ang mayari bago magdilim. Natakot din ang mga magulang baka kung ano na ang nangyari sa anak, pero buti na lang. Nakauwi naman po ng ligtas. Dahil sa nangyari, halos walang ganang kumain ang bata sa hapunan. Bumabalik-balik sa kanyang isipan ang hitsura ng malaking itim na ibon na mayroong mapupulang mata, na mayroong pigura ng ulo, kahalintulad sa isang maliit na tao. Tahimik na ang gabi buhat ng tulog na ang lahat. Maliban kay Leonora pagkat hindi siya dinadalaw ng antok. Kaya nakikiramdam na lang sa paligid. Bukod sa mga kuliglig ay naririnig niya ang mga hilik. Maya-maya pa ay napatalukbong siya ng kumot dahil may nauulinigan itong pagaspas ng pakpak na tila paikot-ikot sa labas ng bahay. Kaya mas lalong hindi siya makatulog dahil naalala niya naman ang ibong nakabuntot sa kanya sa daan. Iniisip niya, sinundan siya hanggang sa bahay nila. Nakikiramdam lang siya, at nang maglaho ang tunog na yon ay dahan-dahan naman niyang ibinaba ang kumot sa ulo upang sumilip. Inikot niya ang kanyang paningin sa kwarto, nagmamasid sa dilim. Ang mga bintana ng kwarto ay nakahawi lang ang kurtina para kapasok ang malamig na hangin sa loob. Nang mapalingon siya sa may bintana, bandang paanan, sa tulong ng liwanag ng buwan, kitang-kita ni Leonora ang maitim na figura ng taong nakatayo ang mga buhok na nakasilip doon. Hindi niya maipaliwanag at mailarawan ng maayos ang nasilay sapagkat unang beses niyang makakita ng nilalang na ganon. Mabalasik ang mukha, mapupula at lumiliwanag ang mga mata, nakatayo ang buhok, maitim ang balat at mahaba ang nguso. Paiba-iba ng direksyon ang ulo nito. Yun bang isa-isang tinitignan na ang lahat ng mga natutulog sa loob ng kwarto? Una ay nakatitig sa tatay nila, sunod sa nanay, tapos sa kapatid nitong maliit. At nung tumingin na kay Leonor ang aswang, talagang hindi nito napigilang sumigaw ng malakas, kaya naalimpungatan at nagising ang lahat sa bahay. Ang kanyang nanay at tatay napatalon pa ng wala sa oras sa sobrang gulat ng mga ito. Pati ang kanyang lolo napasugod sa kwarto na may dalang pamalo. Pinakalma nila si Leonor at tinatanong kung ano ang nangyari dito. Sumagot naman ang bata at nanginginig pa ang mga labi habang umiiyak. Ang sabi niya, mayroong nakadungaw na halimaw sa bintana na tinignan sila isa-isa. Kaya nang dahil doon, lumabas ang tatay at lolo ng bata na may dalang pangdepensa. Habang ang lola nito, dali-daling nagpadingas ng apoy sa dapog at nagpausok ng goma, tapos nagsaboy ng asin sa paligid ng bahay. Ilang sandali ay pumasok din naman agad sa loob ang tatay at lolo ni Leonora. Dahil wala naman silang nakita na kung ano sa labas. Si Leonora naman na umiiyak pa nun, pinakalma na lamang nila at sinabing wala na yon. Ang bintana ay tinakpan ng kumot at inipitan ng mabigat na bagay upang hindi na siya matakot. Sige na apo, matulog na ikaw. O hayan o may lampara na. At dito na rin ako matutulog. Wala na yon, sige na matulog na tayo. Humiga at pumikit na ang bata habang yakap ng ina.
Pero nang dahil sa nangyari, hindi talaga siya makatulog. Maya-maya noon, narinig nito ang mahinang usapan ng mga magulang at ng lola niya na marahil ang nakita ng bata ay isang aswang na kabarangay lang nila. Yun daw ang ayaw ng lola ni Leonora sa lugar na kapag may bago sa paningin ng aswang, bibisitahin daw talaga. Yun din daw malamang ang nakabuntot sa bata noong pauwi ito galing sa sinihan. Kinabukasan, dinala nila ang bata sa bayan upang malibang at nang makalimutan ang nangyaring nakakatakot. Pagdating sa may tulay kung saan meron isang maliit na bahay kubo, nasa labas nito ang matandang babae nagpapakulo ng parang langis ng nyog. Pagkadaan ng mag-anak, sinambit sila ng matanda. "Kumusta bakasyon nyo, Ipe? Buti at nakapasyal naman kayo." "Mabuti naman po, Nay." "Oho, kasi medyo matagal kaming hindi nakabakasyon dito gawa ng abala po sa trabaho." "Mabuti naman kung ganun. Matagal ng panahon na hindi kayo nakabisita rito. Huling bakasyon nyo, maliit pa yung isa mo o at isa pa lang anak nyo noon." "Oho, natatandaan nyo pa pala yun, Nay." "Ay, oo naman. Ako pa malakas ang memorya ko." Matapos noon, ibinaling naman ng matanda ang pansin niya kay Leonora at sinabing, "Ikaw naman, Inday. Kumusta ang pagtulog mo? Kapag nasa bukid ka, maraming humuhuni sa gabi. Baka hindi ka sanay. Masanay ka lang." Sumagot naman ang bata at sinabing, higit pa sa huni ang kanyang naranasan sa bahay ng lola. Sasabihin pa sana nito na nakakita siya ng aswang. Ngunit pinigilan ng tatay. Pinakpan ang bunganga, nagpaalam at agad na silang umalis papunta sa bayan. Sapagkat walang kaalam-alam si Leonora na ang matandang kaharap niya ay ang tanyag na aswang sa lugar na yon. Na maaaring ito rin mismo ang nakita niya sa bintana. Malakas ang kutob ng tatay dahil sa pananalita pa lang nito ay malalaman mo na alam niya ang mga galawan at mga nangyayari. Sa mga sumunod na araw noon, bumalik na ang mag-anak sa kanilang lugar. Awa ng Diyos, nakauwi naman silang ligtas. Hindi nakaranas ng sakit, lalo na ang mga bata. Nalaman ni Leonora pagkat nagkwento ang kanyang itay. Ibinunyag sa kanya na ang matandang nakausap sa may tulay ay bantog na aswang sa lugar na yon. Magtataka na lang daw ang mga tao. Wala ito sa bahay nito tuwing gabi, lalo na kapag kabilugan ng buwan. Nahinala nila, palipad-lipad at paamoy-amoy sa mga dayo. Ganun pa man, walang napapaulat na may biniktima ng aswang sa naturang lugar. Ngunit hinala ng mga taga-roon. Kapag may dayo sa baryo o bago sa paningin niya, tulad ng laging sinasabi ng lola ni Leonora, binibisita talaga ng aswang na tingin nila at malakas ang kutob na ang matanda rin na nakatira sa tulay. At yun ang isa sa napakaraming kwento ng aking nanay Leonora. Ibabahagi ko pa ang iba, pero sa susunod na lang. Lubos na gumagalang, Kabalyero ng Mindanao. Ang mundo ng ating ginagalawan ay nababalot ng kaiwagaan na tanging ang Diyos lamang ang siyang may kasagutan. Ako po si Alex at ito ang Southern Mindanao Creepy Experience.
So ayun na po mga kaibigan, no? Salamat sa kwento mo alias Kabalyero, no? Grabe, nakakatakot yung karanasan ng nanay niya. Actually nanay niya yung si Leonora, mga kaibigan. Kung ako ang lola, makatilaw yun talaga yun sa akin ng laparo siguro, no? Kasi iniwan yung bata, no? Umuwing mag-isa, sa lugar daw na yun, maraming kwi-kwi lagi daw, no? Mga silingan nila, kapitbahay doon. Hindi raw pwede roon ang mga magpagabi, lalo na kapag bago ka sa lugar o bago sa paningin ng mga aswang, kasi marami daw talagang aswang doon na bibisitahin ka pag nakita ka nga, uy, merong bago mabango, no? So, kung ako yung lolo or lola, katilaw gid siguro medyo laparo gamay kunti, no? So, ayun. Kayo, kung anong opinion nyo dyan, no? So, pwede nyong i-comment, mga kaibigan ko. At ngayon ay madako naman po tayo sa membership shoutouts, no? At siya nga pala, sa mga gusto pang magpa-member sa ating channel, magpa-member na po kayo, i-click nyo lamang po yung join button at isa-shoutout ko kayo lagi kahit na hindi kayo mag-comment, mga kaibigan ko. Ma-shoutout na kayo, makatulong pa kayo sa gwapo nga pobre. Bitaw joke lang. Nasa sa inyo po mga kaibigan, naanyayahan ko po kayo, baka nais nyo lang naman. Click nyo lamang po ang join button dyan. So, unang-una kay Alfer Nano, bagong kaibigan natin to, bagong member, no? Thank you, sir. Pangalawa kay Rose Kim na 11 months na, Rancid Horror Stories. Kay Mike na 26 months na, matagal na si Mike. Kay Susana Dorn, kay Samantha Cruz. Kay Cheng's Channel, 10 months member na. Kay Liam, bago din. Kay Darlene Kabatuan, 44 months member na, Ramonita Berdugo. Kay LCD Acosta, 41 months member na, Rosary Jayaranti, 2 months. Kay Esmeralda Jucares na 7 months member na, Jeffrey Bunyan. 18. Kay Junizel Alviola na 20 na, no? Kay Jim Samilia 24. Kay Luis Elmido na 20 months member na, last but not the least. Kay Madam Christine Olzon na 44 months na member na, no? Ayan. Thank you po sa inyong lahat. Mula noon hanggang ngayon, nandidiyan pa rin kayo at patuloy na sumusuporta sa ating programa. At syempre sa mga commentators natin, last update na nais magpasinggit or sigaw, mga kaibigan, eto na po. Binabati natin unang-una si Anika Mishka, first commentator po natin ito last update. No skipping ads daw siya, thank you po ma'am. Pangalawa kay Nimuel Joshua, kay Hazel Fiesta, kay Lizzie, Rexy Abergaz. Ayan, no skipping ads daw si ma'am, thank you po. Kay Christy Harm ng Germany, kay Pamingming TV. Kay sino to? German Marasigan, Maria Perez, kay Maugdang Rubiliar. Kay Arlene Kulzbeza, Christy Harm ng Germany, Ramonita Berdugo, kay Heidi Gregorio. Kay user lang ang nakalagay, no? Kay Jen Liam. Ayan, thank you po sa pag-join ma'am. Last but not the least, kay Jeppy Alejandro. Ayan, ganda daw ng kwento. Thank you po. At sa lahat ng mga silent listeners, ay welcome po kayo sa ating channel. Pumasok na po kayo at i-hit ang subscribe button. Siyempre, huwag kalimutan ang notification bell upang updated kayo sa mga bago at nakakasabik nating mga kwento. Muli mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag kalimutang tumawag sa taas. I love you.